Sige naman ba? Kaya kung beauty ba? Gusto nga expose dito akong beauty kit. Wow! Nainis kung ikaw na tibig kay tara. Hindi ko madunggan ni mama. Ginagawa mo. Sa naman naka-sexy man. Wag yung pananghit nga na lagi ng style sa mga bata karon ba? Wala yung pananghiray. Asa ka pa dalo? Ay, sus ka na yung mama. Ganahina na kitag baklay, ikaw bunta ko pa yung kikagdalonggan. Lunggan ko rin mo pag-ayo. Imbis nga mag-date ko dito, dagan kay boys dito, nangitag chika. Si mamang nangaraan. Talaga na ko, ma'am. Do you see this face? Puyo diha ha. Di ka maglakaw-lakaw. Ikaw ha, bantay ka karon di ka panangit ra ba sa kuha, kaliktor ka ilis-ilis diha. Sus ka, ma'am. Imong anak, dalaga na kaayo, ma'am. Tawa, oh. Sana all. Magpuyo diha, matay matulog ka. Manambok kang bata ka, niwang na ba kayo katulog diha. Ba, kay, tsada na kaya kung outfit ko, pinag ko ni mo tugtan. Puyo diha, ay napaggara-gara diha. Sige naman ba, kaya kung beauty ba, kusang ipakuan dito, ma'am. Kusang expose dito kung beauty kit, kung ganun bukbukan balang yan, kayo. Sige naman ba, please. Magpuyo, pag-ilis daw oras na. Bantay ka karon na. Ay, gusto ni mama. Di ko makauyab, dire na ako sa balay nga. Prep ng init. Anta pa niyo magingana ka? Magilom, tulog diha. Sige naman, way. Sayang kini outfit na ako. Ito na ko, mag-ilis na ko. Kasama ka ayo. Taypad po gawas. Kung ano lagi dito sa gawas. Magpagwapa lagi dito. Kasama ko ayo, dito po gawas.